Mga kasinag, sa pamamagitan ng video nito, magpapasalamat pala ako ng marami sa lahat ng pumunta, tumulong at nagdalo at nakisaya sa aming pesta dito sa Sitio Diak. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kasinag. Okay, gutom ka na? Ha? Baba na yan. Ayan o. Nagpaparasal po kang kasi ng uwak mo kasi si Bagwis. Ayun na yung uwak o. Ayun. May lalabas na, may lalabas. Ayan o, ayan o. Ayan mga sila. Okay. Opo, ayan na. Alis na Bibi Bagwis. Kanina nga mga kasinag, naririnig ko nandito si Bagwis. Ngayong araw kasi mga kasinag, kapistahi dito sa aming sityo. Pistang-pista mga kasinag, nagpapaanak ako ng baboy. Hindi pa nga ako tapos magpanak. Nandun pa si Mrs. Binabantayan niya. Sabi ko pakainin ko muna si Bagwis, baka lumayas na naman. Narinig ko na dito kanina mga kasinag, parahunin. Bagwis! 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 Ayan. Dito na si Bagwis mga kasinag. Asa na? Hindi ko makita. Ayun, sa itaas. Dito. Okay. Anuhin ko muna mga kasinag itong kino. Itong daga ay palabasin muna natin sa sako. Para makain na si Bagwis. Bagwis! Nasa ka na? Bagwis! Bagwis! Nagpaparasal. Nagpaparasal po kang kasi ng uwak mo kasi si Bagwis. Ayun na yung uwak o. Ayun. Ito na o. Bagwis. Ayan na. Oo. Kuwasa na. Nakatakas yung daga. Ayan tuloy. Nakatakas yung pagkain. Malas kaya mga kasinag, wala pa yung pagkain ni Bagwis. Ang bilis kasi tuwakbo. Hindi ko napansin. Bagwis! Ayun si Bagwis o. Nawala ba yung pagkain mo? Nakatakas yung pagkain mo. Ayan mga kasinag, kukuha muna akong pagkain ni Bagwis. Update ko lang ulit kayo maya maya. Gutom na ito. Ilipat ko muna si Magayon. Ilipat ko muna ito ng talian. Ayan o. Magayon. Good morning. Good morning. Mga sinag, sayang nung daga. Nakawala. Hindi tuloy nakakain si Bagwis. Pero meron pa naman ako doon mga kasinag daga sa bahay. May isang malaki pa, tapos dalawang maliit. Gutom na yun si Bagwis mga kasinag, kasi kahapon hindi ko napakain yun. Sa mga kabarangay ko dito.
sa aking mga kasityo. Happy pista po sa ating lahat. Ayun mga kasinag. Ayan pala si Mrs. tapos si Kuya Merwin. Nanganak ka? Iyo. Ayan o, 5 na ang anak. Ayan. Last na naman yung inahin, no. May mga kasi nagkabalikan natin si Bagwis. Kukuha muna ako ng ano, ng pagkain niya. May lalabas na, may lalabas. Sige. Ayan mga kasi Oo, nag-uulo na ako. Okay. Okay. So, Nakakuha ka pang videography. pero mga kasinag. Oo, labas na yung isa. Ayan. Ang laki nito ah. Iyo ano? Padakula baga. Maliit ang una. Mas malaki yung Iyo na yan. Basta yun sa may nguso ang malinigan mo. Uto na. Pabailan. aawayin niya ng isang inahin dyan. Eh, mabuot mo ng ano. Arat yun naputol na akong hipon. Mapagama lang ako ta. Madurukot na ngayon sa tabay ko. Uy, saan ka pupunta? Ibikas ka na baga? 3-6 yan. Anak-anim na tayo mga kasinag. Naraantay naman natin. Nakakapistahe, nagpapanak tayo ng baboy. Mga kasinag, kukuha muna ako ng bag ni Bagwis. Ito pala si Pitoy, oh. Pitoy. Na-update ko naman kay Pitoy. Iniwan ko muna si Mrs. doon mga kasinag. Siya muna magpanak doon sa baboy. At sabi ko, pakainin ko si Bagwis. Ito na mga kasinag yung pagkain ni Bagwis. Isang maliit, tapos isang maliit, isang malaki. Tapos ito mga kasinag yung yung naganak na daga. Ayan oh. Medyo malaki na yung anak ko. Ayun sa loob. Napakainin ko lang maya. Ayan, shout out pala sa kanila oh. Si Bagwis, apunin mo! Si Bagwis! Shout out sa kanila, si Maylin, si Mama, Tyrone, si Ate Grace, si Owen, asawa nito ni Maylin, Pacquiao. Ito mga kasinag, ang artista ditong bago dating sa amin, si Pacquiao. Tapos ito si Katali, bilas ko mga kasinag. At tapos ito si ito ang general namin eh. Si Eral. Ayan mga kasinag, pakainin mo natin si Bagwis. Bagwis! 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 Okay, gutom ka na? Ha? Gutom ka na? Pasensya na kayo mga kasinag kasi yung daga natin kanina nakatakas. Ngayon pakainin ko si Bagwis. Dito ko siya pinauwi kasi gusto daw makita nila ate. Kasi sa tagal-tagal ng panahon hindi pa nakikita ni ate si Bagwis. Ayun pakainin ko muna mga kasinag. Bagwis! Ayun mga kasinag, kakapistang-pista dito sa amin umuwi si Bagwis. Tapos sakto naman na umaki yung alaga kong baboy. Ayan pakainin mo natin siya mga kasinag. Hello? Kain na? Ando yung pagkain mo? Sige na, kain na.
Medyo naninibago siya mga kasinag kasi maraming tao. Ayan, nag-ipot na. Bababa na yan. Ayan, oh. Init. Sige na, dalhin mo na yan. Nahuli na niya mga kasinag. Wala nang kawala yan. Huli na. Init ang panahon mga kasinag. Grabing init ngayon. Wala nang kawala yung daga. Sige na, dalhin mo na sa taas ng puno yan. Sige na, dalhin mo na. At mainit. Ang daming pansit na bagwis mga kasinag. Ayan, oh. Shoutout sa kanila. Ang daming mananonood. Ayan, lilipad na. Sige na, dalhin mo na yan sa taas ng puno. Ayan na. Doon na yan pupunta mga kasinag. Doon, sa taas ng puno na yun, oh. Update ko na ulit kayo maya maya at magpapaanak pa tayo ng baboy mga kasinag. Mga kasinag, ito na anak ng baboy natin. Hindi ko alam kung may lalabas pa, pero bawari ko mga kasinag may lalabas pa kasi may nakalabas na pusod ayo. Hindi pa nalabas yung ano, yung anak. Meron pa yan. Ito mga kasinag, ano dito, 12 piraso. 12 na siya. Tatagkalan na ng ngipin ni Mrs. Ayan mga kasinag, tatagkalan na ng ngipin ni ano, ni Ma'am Chewy. Tapos ito namang isa mga kasinag, pinapatulog ni Kuya Merwin. Ayan, no. Yun lang kasi mga kasinag, medyo mahina-hinay, kaya inaaling-aling muna niya. 14 yung anak niya mga kasinag. Ito nang pinapadidi na natin. Mga kasinag, magandang hapon. Happy Pesta pala sa Sitio Diak. Katatapos ko lang mga kasinag magpaanak ng baboy. May nag-request pala sa aking mga viewers ko. Ito mga kasinag, oh. Ayan. Anong ano yan? Samahang Maagap. Shoutout pala sa grupo nilang Samahang Maagap. Bito ba? Ayan. Barangay Bito. Si Roma Camarinesor. Ayan mga kasinag. Halo yan, mubuan. Oh, kasama na pala taga-umuan. Bakit bito lang? Bahaw. Shoutout pala sa tiyuhin ni ano, ni Dominic. Oh yes. Dominic Cristobal. Isang vlogger din dito mga kasinag na kabarangay ko dyan sa Sitio Kiloon. Shoutout sa tiyuhin niya yun. Dating. Ayan mga kasinag. Ang pangalan nung kaya? Ruel. Ruel, ito. Shoutout kay Ruel. Basta shoutout na lang sa Samahang Maagap. Ayan. Basta group lang. Group lang na barangay Bupito. Salamat maraming salamat sa kailang suporta. Sa pag-idol kay Bagwis. Thank you so much talaga. Ayan. Panoorin nyo lang sa mga susunod. Salamat ha. Ayaw mo lang sa Salamat sa inyong suporta. Ayan mga kasinag, update ko naman kayo dito sa likod. May mga nag-iinom din dito sa likod eh. Bisita dito.
Ayan, shoutout po sa kanila. Ito mga kasinag, ayaw mabisita ngayon dito. Ayan, ito si Ambit. Ito pala, kapatid ni Dominic, Cristobal. Ayan, yung isang vlogger dito mga kasinag, si Chokilon. Ayan, shoutout sa lahat ng aming mga bisita. Salamat. Mga kasinag, good morning. Sa pinagpalang araw po sa atin lahat mga kasinag. Pasensya na kayo mga kasinag at kagigising ko lang talaga. Update ko muna kay Bagus mga kasinag. Ayun si Bagus mga kasinag. Kauwi lang ngayon, pero nabigyan ko na ng pagkain mga kasinag. Binigyan ko siya ng isang daga, kasi yung daga medyo maliit. Hello? Bagus? Bagus? Kumusta na ang baby Bagus? Ha? Opo. Ang bait-bait naman iyan. Umuwi na ulit. Kakain ka pa? May daga pa dito. Binigyan ko na siya ng isang daga mga kasinag, pero may daga pa naman dito. Ganito rin kaliit yung ibinigay ko. Mga kasinag, pasensya na po. Nalubat yung ating GoPro kanina. Ito na mga kasinag si Bagus. Ayan o. Kumakain na ulit si Bagus. Ayan mga kasinag o. Ginutay-gutay na niya yung daga na ibinigay ko. Sakto kasing nalubat yung GoPro natin mga kasinag. Mga kasinag, sa pamamagitan ng video nito, magpapasalamat pala ako ng marami. Sa lahat ng pumunta, tumulong at nagdalo at nakisaya sa aming pesta dito sa Sitio Diak. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kasinag, sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Maraming salamat po. Mga kasinag, na-update ko naman kay Bagus. Ayan o.
Bagwis? Ano, naubos mo na? Ha? Naubos mo na yung pagkain? Opo, ayan na. Alis na ang Bibi Bagwis. Busog na ang Bibi Bagwis, kaya alis na. Oh, busog-busog na mga kasinag ang Bibi Bagwis natin. Oh. Opo. Busog na yan. Opo. Mga kasinag, pinapabot ko li ang aking muling pasasalamat. Hanggang dito lang mga kasinag. At yan naman si Bagwis, aalis na yan. Tutulog muna ako at inaantok pa ako mga kasinag. Puya talaga tayo. Kaya paalam na muna mga kasinag. Bye bye.